natural, pero diba dalawang gayot na nag-vlog. Anong gayot? Thunders. Dalawang thunders. Okay, ano? Hello guys, is the water cold? It's pretty cold. Pretty cold still, huh? Did you see any salmon? No, not in here yet. Alright. Okay, making glaciers formation. Yan, ano makita niyo. Okay, so we are going up to the Columbia Icefield kasi pwede rin lakarin hanggang doon sa baba. Alright. So may mga information dito. Yan, ano, sabi nga niya, the little ice age. So yan, okay, ito yung Athabasca Glacier. Yan, noong 2014. So 2006 ganyan pa, 1999, 1992, 1979. So paliit ng paliit yung glacier, natutunaw talaga. So yeah, companion there, they are there now. Yeah, let's catch them up. About the katabatic winds, icefields produce their own weather, sabi nila. Most of the time you can notice a cool breeze here coming from the glacier. Yeah, mahangin dito. Alright, we're going, yeah, a little bit far. So in 1982 the glacier was here. Yan, makikita nyo ang layo na ano ng inatras nyo. Yeah, so very far na. So yun yung pinanggalingan namin na Discovery Center. That one over there. Alright. So ito, pakyat kami. Was here in 1992. Nandito raw yung glacier. Nandun sila po. Yan, kasama niya si Eileen. Look at this, guys. Looks like a concrete slab, no? But it's not.
Rod is there too. Andyan si Rod. Eto na mga ka-tribe, nandito tayo sa may glacier na. Okay. Napakaganda, relaxing. Yung snow, marami pa rin. Makapal pa rin yung snow doon sa may mga bundok-bundok. Napakagandang pasyalan ito mga ka-tribe. Ayun si Rod. Si Crystal. Saka si Eileen. Ito naman si JR at saka si Rod. Say hello. Hi guys, we made it up to this point, huh? So, nandito na kami guys sa tabing-tabi ng glacier. At yan na lang yung glacier. Mayroong tubig, natutunaw na tubig. We're going there. Okay. Okay. Ayan mga ka-tribe. Nandito si Rod. Set ko sa 10 seconds pa para matapos. Bagyan ako po sa that's where I left lab. My lab, okay? So we will go up to the edge of the tip of the iceberg, okay? So, yeah. Ito ang isa sa malaking lake dito sa River. anong pangalan?
Klein River daw ito. Twine. Twine? Twine? C-L-I-N. Klein. Klein. Klein River. Klein River. Yeah. So, ito ang Klein River. Okay, siguro pa. Alright. Mga tribe, ito ang Klein River. Yan. Alright. So, napakaganda rin niya. Okay, kaya lang medyo hapon na. And, yan. Makikita ninyo. Tatas ko. May mga nagkakamping dito. No? Actually, may tent doon. But hindi natin ipo-focus doon. Yan. Beautiful, ano? Yeah. Nakita ninyo itong parang dagat din dahil mabato. Yan. Yes. At makinis ang mga bato rito. Mabilog siya. Yeah, if you'll look up there, no? Those are the Rocky Mountains on top. Okay. Mahirap bumaba din dito. Eh guys, tignan nyo, ang luwag-luwag pa rin itong lake na ito. Okay, nasagasaan. Nasagasaan. Ayaw. Kita mo yan? Yeah. Itong creek na ito. Alas 8 na ng gabi, 8:15, 8:15. Yeah. May araw pa rin. Dati nakahaba. Yeah. Dati 11 o'clock na. Maliwanag pa. And siguro mga 10 na lang. No? Wala nang 10. Wala na. Wala.